si Paul ang nag-share, sabi niya, it's an encouragement, no, for especially, kasi napansin ko, yung mga viewers mo, yung mga listeners mo, eh, mostly, ano, mga workers, leaders, pastors ng iba't ibang churches. Sabi ni Paul, I'd like to encourage you, no, let us not get tired of doing good, no? Pero bakit, di ba? What is the goal? Sabi ni Paul, simple lang goal natin. For we will reap at the proper time if we don't give up. Pero may follow-up question siguro. Paano? How? Di ba? Alam mo, Sister Joni, church management is like driving a bus, no? Kumbaga, on its way to a field trip. Everyone are excited to hop on the bus probably, no? Parang siyempre, parang ang saya-saya. It's a, kumbaga, an adventure for all of us. But the real challenges are maintaining the safety, yung security, cleanliness, comfort, etc. And the sense of purpose. Bakit tayo nandito lahat sa loob ng bus na to, right? Or may mga members pa tayo siguro, no? Kagaya ng sa bus na papuntang field trip, kumbaga yung parallelism naman sa church or sa ating spiritual walk with God, no? May mga nagtatanong naman na, are we there yet? So familiar ba tayo doon yung mga anak natin pag babiyahe tayo papuntang Palm Springs, San Francisco, or Las Vegas? Well, lagi nila tanong, are we there yet? So ganun din, may mga members tayo sa simbahan na maaaring mahili magtanong, ano, are we there yet, Pastor? Pero along the way, napansin nyo ba, some will get bored and get off the bus. Some were called to be in other places. Probably, you know, siguro they need to reroute. No, and some will decide to finish the trip. No, kumbaga, may umalis na maganda, may umalis na hindi maganda, may umalis dahil meron nakapag-asawa sa ibang lugar o maaari nag-abroad, meron namang umalis dahil nakasamaan ang loob. Maraming reason, no? Along the way then, some new faces will join the field trip. And regardless how many are inside the bus, sa totoo lang, ang masaya dito, everyone are excited to finish the trip together. Same thing, no, with sa parallelism nga sa ating spiritual walk. Excited tayo lahat to see the Lord, no, to finish together yung adventure na to. Ang tanong, no, what is God's will? Ano nga ba ang gusto ng Diyos? Ako, sa totoo lang, isa sa na-observe ko, no, kung pwede niya lang sabihin audibly, baka sabihin niya sa atin, eh, do not waste the empty seats inside the bus. No, same thing with us na sa church management. Do not waste the empty seats, no, or empty pews doon sa loob ng church natin. Kasi being the bus owner or aka Lord Jesus Christ, our personal Lord and Savior, it is His desire, I'm sure, to see as much people as possible, right? He wished to welcome us all in a place full of eternal joy, you know, a limitless field trip, ika nga, in the paradise He prepared for us. Pero paano nga? How? Eh, sabi ni Pablo, do not give up. Eh, paano ako hindi mag-give up? Ngayon, I'd like to share something to you, no, and to all your listeners and yung mga viewers mo, specifically those who are workers and leaders, pastors sa mga churches. No, let's revisit the basics. Ano ba itong basics na to? Kasi kung titingnan natin sa Economics 101 natin siguro nung college, maaalala nyo, no, may tinatawag na basics of business para maging successful. Yeah. So kailangan may, alam mo yung mga different components, di ba, kagaya ng marketing, yung your ability to determine and sell the right product to the right customer at the right time. Siguro dapat meron kang alam sa finance, no, your ability to acquire the money you need and account for the money you receive. Andyan yung production, yung distribution, research and development, regulation, labor. Nako, ang daming different components ng business. Pero come to think of it, there are only two kinds, no, how to make money. No, ano yung dapat mong ibenta? P&S, products and services. Diba? Yung nagtitinda ng taho sa kanto, yung, alam mo yun, yung sales lady, or si Henry C. na may-ari ng SM, or yung Amazon, lahat siya nagbebenta ng products. Yung doktor, yung nurses na frontliners natin, si Attorney Pex na lawyer, ito naman, mga servisyo naman ang binibenta nila. So dalawa lang ang binibenta sa buong mundo, products or services. Nakita ko, napansin ko, in parallelism with church management sa ating spiritual walk with God,
In spirituality, sabi natin, enabled for us to win souls, no? Kailangan, we need to follow the Great Commission. Ngayon, kung may dalawang products ang binibenta sa mundo ng business, eh, kumbaga, in parallelism, dalawang products din, at dalawang bagay rin ang dapat natin pagtuunan ng pansin. Yun yung evangelism at saka discipleship, no? Ito para sa akin yung basics of our business, eh. Kasi sabi sa Mark 1:15, ano? The time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. In Acts 13:47, sabi naman doon, for this is what the Lord has commanded us. I have made you a light for the Gentiles that you may bring salvation to the ends of the earth. At syempre, yung pinakasikat na Great Commission, Matthew 28:19-20, na ito yung huling habilin ni Jesus, eh, nung bago siya nag-ascend sa heaven, na dapat dito tayo lahat busy, nakakalungkot, maraming simbahan, na hindi ito ang pinagtutunan ng pansin. No, sabi dito, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. Ano ba yung evangelism? Kasi yung evangelism, to evangelize, sister, is like parang bang tipong nakapulot ka ng napakaraming treasure, no? Evangelism is sharing the wealth, kumbaga. Yung making disciples naman is teaching them how to spend it wisely. So yun yung difference sila somehow. Ngayon, kung babalikan natin yung perspektibo ng negosyo, our ultimate goal naman talaga is to gain profit. Wala pa akong nakitang tao, except for charitable institutions, no, na nagnegosyo ng ayaw ng profit, right? Even actually, no, tayo dito sa ating negosyo, we're minding our father's business. Gusto natin ng profit. Our ultimate goal, no, sa negosyo, sa business perspective, is to gain profit, pera. Pero sa atin naman, bilang pastor, bilang isang manggagawa, isang worker, isang leader ng simbahan, our ultimate goal is to win souls, make disciples who will make disciples. Ang tawag natin doon, soul profit. What is the formula ba? No? Kung babalikin natin yung Economics 101, ang formula for solving profit is fairly simple. No? P equals R minus C. Ano ibig sabihin? Profit equals revenue minus cost. No? Kung baga, sa simpleng kaling salita, eh, ang formula ay yung tinubo mo, no, equals kinita mo minus yung puunan. Or kinita mo minus puunan equals tinubo mo. So, kung ko-convert natin, yung kinita mo, halimbawa, $100. Ang puhunan mo naman, ima-minus mo, $10. So, magkano ang tubo? $90. So, yun yung nagda-dollar sa inyong mga mata natin, doon sa $90. Kasi yung tinubo mo, eh. Ngayon, sa soul profit naman, ano naman yung formula in solving soul profit? Simple lang. Parang parehas din, pero kasi ang maganda sa Diyos, hindi mo siya pwedeng i-box sa mathematics, eh. Ang maganda sa Diyos, hindi mo pwedeng siyang i-box sa time, hindi mo siya pwedeng i-box sa economics. No, ang soul profit is equals to evangelized people minus discipled people. Ano ibig sabihin? Diba, 10 yung na-evangelize mong tao, nag-share ka ng gospel sa 10 tao. Tapos, 3 yung tumanggap. So, i-minus mo yun. So, meron kang soul profit na 3, right? Pero sa ibang perspektibo, pwede mo rin siyang tingnan na nag-evangelize ka sa 10 tao. Halimbawa, tumanggap yung 10 tao, i-minus mo yung 3 na disciple mo, no? So, meron kang 10 soul profit plus 3 potential exponential growth. Yun yung pinakamaganda doon. Yun yung magandang multiplication ng Panginoon. Anong ibig sabihin nun? I remember na nung college ako, nung nakakilala ako sa Diyos dahil sa aking butihing profesor sa kolehiyo. At naalala ko noon, napakatsaga niya, napakabait niya sa akin, dinadala niya ako simbahan, pinapakain niya ako. As in, super bait niya sa akin. Then nakita ko talaga si Jesus Christ sa buhay niya. And then, nainganyo ako na pumunta ng simbahan, makinig ng salita, umatin ng Bible study, nagbasa ako ng word and everything. Kasi naging Christian ako.
Never ko na-realize na ako yung magiging Christian doon sa mga dinami-dami ng dini-disciples niya doon sa aming eskwelahan. At ako siguro yung huling-huli natatanggap. At nakakatuwa, ako yung tumanggap. At the same time, ako rin yung nag-serve, no? And now, I gave birth to thousands of people being evangelized, hundreds of being discipled, and when I die, the pay it forward exponential growth will continue. Kumbaga, ibig sabihin, yun yung soul profit eh. Kumbaga, pag may nag-invest, sigurado merong aanihin sa dulo. Naalala ko lang si Ray Kroc, no? Siya yung founder ng McDonald's. Meron siyang pangarap before, na he has a dream na ang gusto niya, sana daw someday, dumating yung panahon na habang natutulog siya, eh, kaching, kaching, tumutunog yung cash register. At meron siyang kinikita pa rin. Abay, nagkatotoo. Kasi tulog na siya dito sa US, dun sa Asia, yung mga franchisee niya, yung mga nag-franchise sa McDonald's, eh, daytime. O, lalo na ngayon. Imagine mo, ha? 24 hours na ngayon eh. So, yeah, buong mundo, 24 hours na McDonald's in drive-thru. So, at patay na tong si Ray Kroc. Imagine mo, patay ka na. Kumakaching-kaching pa. Yeah, kumakaching-kaching. Kumakaching-kaching pa yung ano mo, no? Yung cash register mo. So, imagine, no? Yung exponential growth na na-experience ni Ray Kroc. Napaka-successful. Pero si Ray Kroc lang to eh. Wala naman tong panama sa ating Panginoon. Amen. Sa totoo lang, may tinatawag na fivefold ministry daw, no?